Magpamimigay ka na. Okay lang. Guys, magpa-member na kayo. Long time no see. Hindi na siya pwedeng ipin. Hindi katulad mo. Hi, Mami. Kamusta na? Di ba ako natulog? Pagtapos ko na patulog, sa ako nagla-live. Ako magawa. Ngayon ako mag-live dito sa YT.
payatot pa rin. Umaga na, mag-i-end na ako. Matutulog na ako.